kinain ng kanyang alam Puri siya ay at papurihan magpapailan pa. Purihin siya ay at at papurihan magpapailan pa sa ngalan ng Ama at ng anak ng Espiritu Santo. Amen. niyo ang Panginoon at sumaiyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, labuha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya ay sinasama ko sa Mahala Birheng Maria, sa lahat ng, ng mga anghel, mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkalob mong lagi naming ikaligayang ikaw ay paglingkuran. Sapagkat walang maliw at walang kahulilip ang kasiyahan, kapag sumasamba kami sa iyong kapangyarihang nagpapairal sa Tanang Sanlibutan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang sa walang hanggan. Amen. Magsiyo po muna lahat. Pagbasa mula sa aklat ng pahayag. Sinabi sa akin ni Juan, narito ang dalawa saksi. Ito'y ang dalawang punong olibo at dalawang ilawan sa harapan ng Panginoon ng lupa. Kapag may nagtangkang manakit sa kanila, lalabas sa bibig nila ang apoy na tutupok sa kanilang mga kaaway. May kapangyarihan silang ipinidan langit upang hindi umulan sa panahon nang pagpapahayag nila ng salita ng Diyos may kapangyarihan din silang gawing dugo ang tubig at magpadala ng anumang salot sa lupa tuwing maibigan nila pagkatapos nilang magpatotoo aahon ang halimaw na nasa bangin at makikipaglaban sa kanila matatalo sila at mapapatay ng halimaw at ang kanilang bangkay ay mahahandusay sa lansangan ng dakilang lungsod na ang mahiwagang pangalan ay Sodomo o Ehipto. Dito rin ipinako sa krus ang kanilang Panginoon sa loob ng tatlong araw at kalahati ang kanilang mga bangkay ay panonoorin ng mga tao mula sa iba't ibang lahi, lipi wika at bansa at hindi sila papayag na ilibing ang mga bangkay. Magagalak ang lahat ng tao sa sandibutan dahil sa pagkamatay ng dalawang ito. Magdiriwang sila at magbibigaya ng mga regalo sapagkat ang dalawang propetang iyon ay nagdulot ng labis na kahirapan sa kanila. Pagkalipas ng tatlong araw at kalahati, ibinalik ng Diyos ang kanilang buhay at sila'y tumindig. Nasindak ng gayon na lamang ang mga nakakita. Pagkatapos ay narinig nila ang isang malakas na tinig mula sa langit na ang wika, Umakyat kayo rito. At habang nakatingin ng kanilang mga kaaway, napasalangit sila sa isang ulap. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang poon ay papurihan, siya ang aking sanggalang. Ang poon ay papurihan, siya ang aking sanggalang. Purihin ang poon na aking sanggalang. Sa pakikibaka, ako ay sinanay. Inihanda ako upang makilaban ang poon ay papurihan siyang aking sanggalang. Matibay kong muog at tagapagligtas, at aking tahanang hindi matitinag. Tagapagligtas kong pinagtitiwalaan, nilulupig niya ang sakop kong bayan. Ang poon ay papurihan siyang aking sanggalang. O Diyos, may awitin akong bagong-bago Alpay tutugtugin at aawit ako. Tagumpay ng hari ay iyong kaloob. At iniligtas mo si David mong lingkod. Ang poon ay papurihan siyang aking sanggalang. Tumayo na po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, may ilang saduseyo na lumapit kay Jesus. Ang saduseyo'y hindi naniniwala na muling bubuhayin ang mga patay. Guro anila naglagda po si Moses ng ganitong batas para sa amin. Kung mamatay ang isang lalaki at naiwang walang anak, ang kaniyang asawa, ang kapatid na lalaki dapat pakasal sa balo upang magkaanak sila para sa namatay. May pitong magkakapatid na lalaki. Nag-asawa ang panganay at namatay na walang anak napakasal sa balo ang pangalawa at namatay. Gayun din ang nangyari sa pangatlo hanggang sa pampito. Isa-isang napangasawa ng babae at pawang namatay na walang anak. Sa kahuli-hulihay namatay naman ang babae. Sa muling pagkabuhay, sino po sa pito ang kikilalaning asawa niya, yamang napangasawa niya silang lahat. Sumagot si Yesus, Sa buhay na ito, ang mga lalaki at mga babae nag-aasawa. Ngunit ang mga lalaki, babaeng karapat-dapat na muling buhayin para sa kabilang buhay ay hindi na mag-aasawa. Hindi na sila mamamatay sapagkat matutulad sila sa mga anghel at sila'y mga anak ng Diyos, yamang muli silang binuhay. Maging si Moses ay nagpapatunay na muling binubuhay ang mga patay, sapagkat sa kaniyang kasaysayan, hinggil sa nagliliyab na mababang punong kahoy, ang Panginoon ay tinawag niyang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, at Diyos ni Jacob. Ngunit ang Diyos ay hindi Diyos ng mga patay, kundi ng mga buhay. Sa Kanya'y buhay ang lahat. Sinabi ng ilan sa mga eskriba, Magaling ang sagot niyo, Guru, at wala nang nangahas na magtanong sa Kanya ng anuman. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesu Kristo. Magsiyo po muna lahat. Magandang umaga po sa lahat. Sino po sa inyo ang may pitong asawa? Wala naman, no? Ang ebanghelyo natin ay tinatawag na hypothetical situation. Pag sinabing hypothetical, what if? Sa Ingles, kung, yun lang naman ay kung mamamatay. Gumamit ang saduseyo ng hypothetical situation. Pero sinagot ni Jesus ng ayon sa kasulatan. Ang mga saduseyo ay hindi naniniwala sa resurrection. Hindi sila naniniwala sa muling pagkabuhay. Kaya ang kanilang tanong kay Jesus ay hindi para i-approve ang kanilang paniniwala kung hindi para ipahiya si Jesus sa harapan ng mga ibang tao. Kaya nga sa dulo ng Ebanghelyo, ang nag-affirm sa kaniyang sinabi ay ang mga eskriba. Sila po ay tatlong grupo sa templo na gumagalaw. The Sadducees, the scribes, and the Pharisees. Ang magkalaban at magkatunggali ay ang mga Sadduceo at ang mga Pharisees. Tingnan ninyo, no? kahit sa loob ng templo, may grupo-grupo. Kahit sa loob ng templo, may nag-aaway na mga grupo. Bakit? Hindi lamang kasi ito tungkol sa templo. Ito ay tungkol din sa kanilang pamumuno kung sino ang magiging leader. Kaya talaga yung mga leader gusto palaging nangunguna at upang ikaw ay manguna, sisirain mo ang kalaban para ikaw ay mapapwesto. Ganon ang nangyayari dito sa kanila si Jesus ay nagiging kasangkapan ng away nila, kasangkapan ng kanilang hindi pagkakaunawaan. Ang sa Saduseo ay mga nagiging miyembro ng Senedrin. Kung baga, ito yung mga elite, ito yung mga matatalino at may kaalaman sa kasulatan. Kaya sila nagiging miyembro ng kanilang council. Ang council ay tinatawag na Sanedrin. Siya ang nagdi-decide. -de Sila ang nagdi-decide -de sa buhay ng mga mananampalataya nilang kapwa hudyo. Pero ang ating ebanghelyo ay pagpapakita na ang pagsagot ni Jesus tungkol sa mga patay ay nabibilang sa mga patay. Ibig sabihin po, yung earthly matters, katulad ng pag-aasawa, ay hindi na mahalaga pagdating sa kalangitan. Bakit? Dahil ang sa kalangitan ay ibang-iba sa karanasan natin dito sa lupa. Ibig sabihin, hindi na tayo mag-iisip ng ibang bagay kung hindi ang iisipin natin ay ang bagay na makalangit na katulad ng napakinggan natin sa unang pagbasa. Kung papaanong iniyaakyat ang mga taong binuhay na maguli upang maranasan ang pagpapala at ang biyaya ng kalangitan. Ipinakita sa Ebanghelyo yung burning bush, yung nagliliyab ng mababang punong kahoy na naranasan ni Moses na hindi namamatay. Ito ay sumisimbolo na ang burning bush bilang Diyos na nakikipag-ugnay sa taong buhay. At ang burning bush na 'yan ay hindi mamamatay kailanman bilang isang Diyos, ipinakikita ni Jesus kung ano ang kahihinat ng tao sa langit. Nawala ng kapangyarihan ang kamatayan dahil ito na ang buhay na walang hanggan. Kaya tayo ngayon na nasa sandibutan, tayo ngayon na nabubuhay pa dito sa lupa ay kailangang magkamit kung ano ang kaisipan sa langit. Dahil imaterial ang lahat ng ating nararanasan kung hindi ito nakaugnay sa gawain, sa salita, sa kabanalan ng Diyos. Ibig sabihin po baga, na ang lahat ng ating gagawin ay palaging nakaugnay sa kaluwalhatian ng Diyos upang tayo ay makasama niya sa kaniyang kaharian. After all, ang pinaka-purpose natin ay ang mabuhay na kasama ang Diyos. After all, kaya tayo nagpapagal kaya tayo nagtitiis, kaya tayo naglalakbay, ay upang tayo ay makasama ng Diyos sa kaniyang kaharian. Kaya ang bagay na ating nararanasan ay pansamantala lahat. Lahat ng ito ay lilipas. At habang ito ay lumilipas, hayaan nating ang bawat karanasang meron tayo ay palaging nakatuon sa kalwalhatian ni Kristo. Hindi natin pwedeng ihiwalay ang Diyos sa ating karanasan dahil tayo'y nakadugtong sa Kaniya kung papaanong ang mga ninuno noong unang panahon pa kay Abraham, kay Isaac, kay Jacob. Lahat ng ito'y nakadugtong sa Diyos simula noon hanggang ngayon na ang Diyos na ating pinaniniwalaan ay walang kamatayan sapagkat Kanya nang napagtagumpayan ang kahulugan ng buhay. Nagkaroon ng panibagong pananaw at kahulugan ang kamatayan ng si Jesus ay ipinako at namatay sa krus nangangahulugang hindi katapusan ang kamatayan ito ay pagbangon sa panibagong langit na ginagawa ng diyos para sa atin dahil sa katotohanan ang katawan ang namamatay pero ang Espiritu ay patuloy na maglalakbay patungo sa Diyos. Kaya ano ang gagawin natin? Hindi pwedeng maganda lang ang aking katawan. Kailangang mas maganda at mas malinis ang aking kaluluwa. Upang kung tayo man ay humarap sa hypothetical situation na ganito. Alam natin ang tugon at ang tugon ay ang muling pagkabuhay sa piling ni Kristo. Huwag natin sayangin ang pagkakataon at karanasan na maging banal sa harapan ng Diyos. Huwag nating hayaang ang lahat ng ito ay mawalan lamang ng saysay, dapat tayo ay laging nakaugnay sa kaluwalhatian at awa ng Diyos. Meron ako pong napuntahan na isang burol, nagpa-blessing, which is tama naman dahil lahat tayo ay naniniwala na ang lahat ng mga patay ay muling bubuhayin. Sabi ng asawa, "Salamat, Father." Sa blessing na natanggap dahil nasa heaven na siya. Paano mo nasabing nasa heaven? Sabi ko sa kaniya, eh kasi po, dahil sa blessing, hindi po. Hindi dahil sa pagbasbas ng patay, mapupunta sa langit. Yung sa akin, pabaon lang. Sacramental blessing. Ang tunay na baon ay kung anong ginawa mo sa buhay mo nung ikaw ay naglalakad pa. Hindi po ako judgmental. Pero bawat isa sa atin ang makapag-judge sa degree ng iyong porsyento na mapunta ka sa langit. Minsan nag hypothetical kasi tayo eh. O namatay siya pagkatapos magsimba, mapupunta na sa langit. Hypothetically yun. <laughs> Nag-iisip ka ng mga bagay na hindi naman totoo. Ang totoo ay kung ano ka bago ka namatay. Ang totoo, sino ka at anong klasing kristyano ka bago ka mamatay yon ang magbibigay sa atin ng sagot kung saan tayo patutungo. yon ang magiging judgment ng Diyos sa ating lahat. Nagsisimba naman po ako tuwing birthday ko. Hypothetical. Anong klasing buhay tayo meron ngayon hanggang doon sa ating kamatayan? Kaya nga po ang araw-araw ay palaging araw ng pag-asa at araw ng pagbabalik loob sa Diyos. Kaya nga po ang bawat araw ay araw ng biyaya at pagkakataon na palagi nating tingnan ang ating relasyon sa Diyos. Huwag tayong mag-isip nang hypothetical situation. Mag-isip tayo ng real situation na ano ako pagdating sa harapan ng Diyos. Ayoko nang i-expound yung aking binlasingan baka maraming masaktan. Ang tama lamang nating gawin ay ang palaging humingi ng tawad at palaging bukas sa biyaya ng Diyos. Araw-araw, maglagay tayo ng punto, maglagay tayo ng investment sa ating kaligtasan. Ilang beses ka nagsingwaling kahapon, sampu, ngayon siyam na lang. Bukas, walo na lang. Sa susunod na araw, lima na lang. Hanggang masanay ka na na nagsasabi ng totoo at hindi nagsisinungaling. Kada exam, ikaw ba ay nangungodi ko? Yes po. Saan nakalagay? Sa polo mo. Susunod na araw, wag na, tanggalin mo na yan. Mag-aral kang mabuti. Ikaw ba isang negosyante na hindi maubos-ubos ang suka mo sa tapayan? Kasi araw-araw, pag may bumiling isang bote, papalitan ko ng isang pichel na tubig. Suka pa rin. Hypothetical, maaring hindi totoo, pero meron tayong ginagawa na nakapaghihiwalay sa pag-ibig ng Diyos. Mahirap bang maging matapat? Mahirap bang magsabi palagi ng totoo? Mahirap bang gumawa lagi ng tama? Kung tayo'y nahihirapan sa mga bagay na ito, nangangahulugang hindi tayo sanay humarap sa Diyos ng totoo. Hayaan nating dalhin tayo ng Ebanghelyo sa araw na ito na maging mabuti at gumawa ng mabuti. Mag-iingat po kayo ngayong araw. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Tumayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, napakamaluwalhati ng kapayapaan at pag-asa sa muling pagkabuhay. Manalangin tayo ng may pusong malaya mula sa hangal na pag-aalinlangan at pagdududa sapagkat nananalig tayo sa pangako ni Jesus na muling nabuhay para sa atin. Diyos ng buhay, dinggin mo ang aming panalangin. Diyos ng buhay, dinggin mo ang aming panalangin. Ang simbahan sa buong daigdig Nawa'y magpatuloy na magpahayag ng mabuting balita ng muling pagkabuhay at ng buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Diyos ng buhay, tingin mong aming panalangin. Sa ating pang-araw-araw na buhay, nawa'y maihatid natin ang liwanag ng bagong pag-asa sa mga nabubuhay sa kadiliman at kawalang pag-asa. Manalangin tayo. Diyos ng buhay, dingin mo ang aming panalangin. Ang mga dukha, mga walang tahanan at mga nangangailangan, naway madama ang Panginoon ng buhay sa pamamagitan ng pag-ibig at kagandahang-loob ng mga mabubuti sa kanila. Manalangin tayo. Yos ng buhay, dingin mo ang aming panalangin. Ang mga may sakit, at yaong mga nagdurusa na way matagpuan ang pagpapagaling na presensya ni Kristo sa kanilang buhay, manalangin tayo. Diyos ng buhay, tingin mong ang aming panalangin. Ang mga yumao na way makatagpo ng kaligayahan sa tiyak na pag-asa ng muling pagkabuhay, manalangin tayo. Diyos ng buhay, tingin mong ang aming panalangin. Diyos na mga buhay, bigyan nawa kami ng Eukaristiyang ito ng paghahangad sa walang hanggang hapag na iyong inihanda sa amin, kung saan malulugod kami sa kaligayahan ng iyong presensya magpakailanman. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsipo muna lahat. yeah. na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurinya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay niyang banal. Ama naming lumikha, ipagkaloob mo ang iyong masintahing pagtingin sa aming mga alay upang ang kagandahang loob mo ay aming makamtan at ang bunga ng walang hanggang pag-iral ay aming mapakinabangan sa pamamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamat. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa iyong paglingap at kagandahang loob, ang tao'y nilikhamot pinangasiwa sa sansinukob. Sa hangad mong siya'y iwastong lubos, siya'y pinagdusa mo sa kaniyang pagtalikod sa iyong pagginiw, iyong ipinahintulot na makabalik siya sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan pinagpala na paririto sa ngalan ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan niyong Espiritu, gawin mong banalang kaloob na ito upang para sa may maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawa ka tinapay, pinasalamatan kaniya niya, Pinaghati-hati niya iyon, iniyabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawa ka niya ang kalis, muli ka ang pinasalamatan, inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Kristo'y si namatay, si Kristo'y nabuhay, Kristo'y si babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo e namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daytig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming arsobispo at ng tanang kaparean. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagintapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaisa ng mahal Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugud-lugud sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kaniya ang lahat ng parangal at papuri sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubili ng nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus ng Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang alan mo, mapasa sa amin ang karian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang salangit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang makapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag kami pahintulot sa tukso at yadya kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa si Heso Kristo. Sapagkat so, iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristos, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon, naway no, laging sumay na lahat. At sumayo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Cordero ng Diyos na ng mga kasalanan ng salibutan, mawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na ng mga kasalanan ng salibutan, mawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na ng mga kasalanan ng salibutan, ipagkalo sa amin ang kapayapaan. Pagsilod po Narito si Jesus ang Diyos na ating inaasam sa kalangitan. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon. Sasagot po tayo ng Amen, pagkasabi ng pare o lay minister ng katawan ng Kristo, at isubog at bibig bago umalis na pa ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. I will proclaim that you are my God, the God of mercy, the giver of life. I will submit. Available pa rin po ang ating mga All Souls Sembelo. Sa mga nagnanais, maaari kayong kumuha na malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa Information Guard. Sulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan, at mga kakilalang namayapa o sa makabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Available na po ang opisyal na kalendaryo para sa taong 2025 ng ating parokya. Sa mga nagdanayis, mga bumili at magtungo sa ating paris office. Ito po ay nakakahalaga ng 80 pesos. Ang oras ng ating finance office ay mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Pagkatapos ng misa, wibisya kong pong lahat ng banal na tubig, pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang alabasan ng lahat. Sumunod po tayo, maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsimba sa Basilica Menor at Pamansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pinagsaluhan naming banal na pakikinabang, ang aminawang pag-ibig ay lalong madagdagan ng ginawa namin sa pag-alala sa anak mong mahal na nag-utos ipagdiwang ang huling hapunan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Mga kapatid, ating ipagdasal ang ating mga minamahal na yumao at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang. Sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang loob po kaming nananalangin at kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa na mga pumanaw na sa mundong ito. Sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila ay maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila naway silaya na yung ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatagnawa sila sa kapayapaan. Amen. Sumayon niyo ang Panginoon at sumayon rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na po ang Jesus na Reno Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag, na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na Salamat sa Diyos. Nuestro Jesus na sinasamba ka namin. Iniintuok ka namin Aral mo ang aming buhay At kaligtasan Gusto Padre Jesus Nazareno Iligtas mo kami sa kasalanan ang krus mo inamatayan ay sagisag ng aming kali asan Nuestro Padre Jesus Nazareno inarangal panamin Nuestro Padre Jesus

而问问他。的。